naka-receive tayo ng text, no? Na meron daw email pala na meron daw copyright claim sa isa sa mga videos ko. So eto yun. So buburahin ko na lang kaysa pakinabangan ng iba. Kasi ganun yung ginagawa ng mas okay nang i-copyright claim nila, hindi nila yan i-strike. Pero sila yung kikita pag kailangan ko rin baka hindi pa tayo makapasa sa review. So binura ko na lang, no. So yun. Na naman na, so okay na. quick check. Dashboard 1208 na. So yun, no, bakbak lang ng bakbak sa videos. Huwag lang magsasawa yan. Kung mapapansin nyo, puro bakbak na ako sa videos. Yan ang ating mga pananim. After ma-monetize yan, bigyan nyo lang ng ilang taon yan. Aani yan kahit ano mangyari. So, yun lang muna ulit, guys, no? Update na lang mamaya. Thank you. Peace out. So, yun mga ka-YC, no? Meron lang tayong problema. Eto may mga copyright claims. Syempre, for review tayo. So, tatanggalin natin yan. Sa baba may copyright claim. Alam ko meron. Ito, yung Carla. Si Carla, ang binigay na niyan sa akin is Japan. Carla. Ayan. 45,000 views. Siyempre sayang naman. Hindi kasi mamomonetize yan eh. Ayan, no? So, dahil for for review, tanggalin ko na yan. Kaysa burahin nyo, sayang naman. Tanggalin ko na. Ganyan lang naman yung madali lang naman yan. Yan, may kita nyo naman kung gaano kahaba yung sounds na 4 minutes and 29 seconds. So, hanap lang tayo ng kahit ano na ilagay nyo. 4 minutes and something seconds. Para matahimik lang yung copyright. Kasi sa copyright, sila kasi makikinabang niyan eh. Hindi ikaw. So, sayang naman. 4 minutes. Pwede na kaya sounds na ito. Wala. Ay, tumugtog. Yan, laban na yan. Pwede na yan. Add to video nyo lang. So, nag-clear na siya. Kasi save change lang natin yan. So, save change mo. Hanapin natin si Carla. So, but copyright claim pa rin.
Video cannot be monetized. Wait. Nasaan yan? Tanggalin nga muna natin yung iba. So, yan. Refresh. But copyright claim pa rin siya. Video is processing pa pala. Okay. Tayin lang natin, no? Di pwede kasi sayang naman, di ba? So, pag for review na tayo, kailangan natin linisin para mas madali ma-approve. Iiyak miming ko. Yan kasi yung nilagay ko yung victim on Northside Playas na recognize. Pa rin. Baka dahil marami masyadong nakabukas na tabs. Alam ko na. Creator Studio na lang. Ito na, edit ko na. Editing process na. Ano rin yan, may copyright content din, kanta lang naman. Pero natanggal ko na. So, ayun pala eh. Processing video pa. Gaano katagal ito? Ano ba yan? Ito na yan. Boy Jackpot. Yan. Pinalitan ko na rin yung ano niya. Picture niya. Yung clickbait natin yan. Ito yung kanina may copyright to. Ngayon wala na. Natanggal ko na yan. Still in progress pa pala. So, hintayin na lang, no? Tingnan natin. Update ko kayo mamaya. Thank you. Forever. One eternity later. So, ayun na, no? Edit na natin. Yung kay Carla, yan na. Publish na siya na wala na yung
ano, yung copyright strike. Sayang din to kasi pati unang picture niyan kung natatandaan nyo ay tinanggal ko na rin. Siyempre para safety tayo niyan. Kasi gumagapang pa rin yan hanggang ngayon eh. Sayang naman. Ayan. Maakyat pa rin siya. Pero kunwari, wala namang kwenta yung naging clickbait. Maski burahin nyo na lang, okay lang. Hindi naman mawawala lang yung views, pero yung watch time nyo nandun pa rin. Pero kasi to, sayang naman yung dalawang tugtog na ito. Naging ano na siya, party. Party na ngayon. May isa pa akong tagal ma-process. Ito, copyright claim din siya. So, hindi ko alam kung bakit. Ito, ayan. Kailangan ko talaga tumaayos kasi ano ko to eh, vlog ko to eh. Pag nakita ni YouTube na lahat ng ano ko baka hindi ma-approve. Ano ba yan? Tagal naman. Alam ko na edit ko na kanina to eh. Tayo na lang natin uli. So, ayun muna. Peace yaw.